ali. Oh! So what's up mga kabaybay, nandito tayo ngayon sa Lakeshore. Ayun ito sa doon, ayun. Gandaan? Ha? Wakan mo yung dito, sandali mo. Ay, napicture ko si Ate doon. Ay, kung gusto mo picture. Kami ka dito. Pamunta. Doon. Diyan mga anak kayo, sali kayo mong dalumdam. Mamaya pa yan. Dali. Putay mo si Kuya. Alright. Meron pa niyan. Tara. Meron pa niyan. Ali. Tara, kanya maglupa mo yung duyan eh. Bili na tayo. Ayun sila.
Dali mo doon din. May lola, yan sila. Doon, doon, doon. No, no, no. Oo, tumakbo kami. Yes, ano po yung corn dog? Corn dog daw po. Dapat na. Ang layo. Nakabili ka na wali dyan. Buy one, get one. Hey, tita. Hans! Ayun, may isda doon. Hans! Ew! Kasi din. Ha? Ganyan pa lang sila maliit. Nakita ko.